morning guys! So welcome back to another vlogmas. So aga pa talaga guys, 5 AM pa lang. Pero kung naririnig nyo may ingay, naglalaban na ako, washing machine. Para na babawasan na yung mga gagawin ko ngayon. Kasi marami talaga akong kailangang asikasuhin dito sa bahay ngayon. Kasi sa mga susunod na araw may lakad ako. And then sita akong parating this coming Friday. So sobrang busy ko ngayong week na to. Kaya kailangan kong maaga magising and magawa yung mga dapat gawin dito sa bahay. So, ang ating agenda for today is maglilinis tayo dito sa kusina. Ayusin ko ulit itong aming mini pantry. And then, bala ko rin maglagay ng konting Christmas decor dito sa kusina. And then, dun sa aming coffee area. Para lang, holiday vibes, diba? Good vibes lagi kapag gigising tayo sa umaga. So, yun guys, magkakape muna ako kasi super aga pa. Para meron akong energy sa buong araw ng paglilinis at pag-organize dito sa bahay. So, ayan, nag-aaway na yung mga dogs ko. And guys, mamaya na lang ulit pag nagsimula na tayo dito sa ating agenda for today. Ito na ng aking mini pantry. Sobrang gulo na rin talaga. Kung ano na nakalagay dyan. Ayan, yan yung aayusin natin. Okay, so let's go. Marami akong magsimula na tayo araw na to kasi ang dami ko pa talagang gagawin. So let's go.
napapansin guys is itong aming coffee area. So as you can see, wala siyang kahit isang Christmas decor. So maglalagay tayo and siguro pagpapalitin ko ng pwesto itong mga nakalagay dyan na display para merong konting new look dito sa aming coffee area. So ito kasi itsura niya. Kung ano yung itsura niya dati nung inayos ko siya, ganun pa rin. Lang tayo ng konting decor para meron ding Christmas feel dito sa aming coffee area. So, Christmas tree, oh Christmas tree, the leaves are so